Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. Sa bawat pakikinig po ng mensahe, tatlong bagay ang dapat na inyong isagawa. Kailangan po hindi kayo basta passive listener. Involve yourself while the message is being shared. Una, your feeling. You have to connect with the message. And then your mind. You have to think while listening. And then before the end of the service, decide for yourself what you are going to do from the message that you receive. So feel it, think about it, and decide to live it. Because it is only the doer that will be blessed. Not just the listener. So let us pray. Father, in the name of Jesus, we honor your mighty presence. We acknowledge that you are here. Otherwise, this will be nothing but natural service. But because of your presence, we understand. that everyone's heart will be touched by your mighty holy spirit we entrust everything to you because apart from you we cannot do anything so we honor you and uh, we give you the praise the glory because in Jesus we are more than conquerors in Jesus we are uh, rich and in Jesus we are healthy receive the honor in Jesus Christ's name. Amen. So, lagi po nating tatandaan na ang hangarin ng Diyos, ano po, ang intention po ng Diyos ay laging makita siya sa iyong buhay. So, tapat po ang Diyos, matuwid po ang Diyos, at hindi po siya ang naglikha ng kahirapan, lalo na ng sakit. Kaya kung titingnan natin ang panimula ng paglikha, napakaganda po sa Eden. At ibig ng Diyos na sa kabila ng kasalanan ni Adan, nais ng Diyos na magpatuloy yung kagandahang yon, Kaya nga ang turo ng Panginoon, mangyari ang kaluuban mo sa langit, dito sa lupa. Kaya all the way through, consistent ang kaluuban ng Diyos mabuhay ang kanyang mga anak na parang nasa langit. Kaya lang naman hindi makapamuhay na parang nasa langit ang mga Kristiyano dahil hindi nila kilala ang Diyos. Kaya nga po, kung kilala lamang sana ng lahat ng Kristiyano ang Diyos, alam mo, ang mamamahala dapat ng kayamanan sa ibabaw ng lupa ay ang mga anak ng Diyos. Pero hindi po eh. Dahil kasi maraming mga kinatatakutan ang mga anak ng Diyos. Kaya po ang mensahe ngayon ay simple lang, fearless life only in Jesus Christ. Fearless. Ibig sabihin, walang kinatatakutan. Dapat, wala tayong kinatatakutan dahil ang may kinatatakutan ay may kasalanan. Nung tanungin ng Diyos si Adan, Adam, where are you? I hid myself because I am afraid. So, ang dulot po ng kasalanan ay takot. Nag-share ang anak kong si Jonathan at nakita niya sa isang TV show na meron palang isang... Uri ng sakit na hindi pwedeng lumabas sa labas ng kanyang kwarto dahil siya ay nahihimatay o kung hindi, nahihilo, kung ano-anong mga bagay. Siya lamang ang kaisa-isang taong may ganong uri ng sakit at yun ay sa Amerika. At kung atin pong unawain, marami ang nasasayang na oras sa ating buhay sa mga kinatatakutang hindi naman ang yayari. Madalas po ng kinatatakutan ng tao, hindi naman ang yayari. Kaya kailangan magsanay ka na mabuhay na higit pa sa mananagumpay. Paano kaya ito? Nais ko pong ipakita sa inyo ang tinatawag na, sa engineering meron tinatawag na ideal and real. So yung ideal life and yung real life. Yung ideal life ay yung i- ginuhit ng Diyos. Ang real life, yung ginagawa ng tao at karanasan ng tao. Kaya makikita po natin ang heavenly and earthly. And then, ang spiritual at ang natural. Kaya kailangan pong tayo mabuhay sa ibabaw ng lupa. Marami pong stressors sa ibabaw ng lupa. I am surrounded by stressors but I will never allow any stressor to stress me. Hello? Kaya po ang sakit, psychosomatic illness, galing po sa isipang takot. Kung ang tao lamang ay makapagtatagumpay sa kanyang kinatatakutan, wala pong lalakad sa ibabaw ng lupang may sakit. Kaya nga po ating unawain, ang isa sa pinakamagandang panglaban sa kanser ay lagi kang maging masaya. Isipin mong lagi na ikaw ay aabot ng 90 anyo sa tindi ka madadaig ng kanser. Yun po ay pinag-aralan at yun po ay natuklasan na pinakamabisang gamot ay ang tamang isipan. Tingnan mo ang iyong katabi kaya buhay pa yan dahil sa tamang isipan. <laughs> Amen po ba? Sa Philippians 3.10, Philippians 3.10 That I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His sufferings being made conformable unto His death. Pansinin po natin itong isang talatang ito, meron po ditong process. So all the way through while we still live, we are being prepared for a death like that of the death of Jesus Christ. Yun po ang dapat nating matutunan sa tunay ng mga tagumpay ay yung mga taong sa gitna ng problema ay masaya. Sa gitna ng kakapusan ay maligaya at laging dumadalo ng gawain. Hello. Alam mo ang ayaw maraming dahilan kasabihan po 'yan pero ang ibig maraming paraan. Kaya nga po, ating unawain na uh, initiator ang lahat ng nananalig sa Diyos. nag initiate siya ng lahat ng paraan upang maialay niya sa Diyos ang marapat na dapat niyang paghando, To offer and to dedicate. Kaya nga po, ngayong umaga, simple lang, i-underline mo yung mga gawain na dapat mong maisagawa. Una, yung word na no. Pangalwa, yung fellowship. Pangatlo ay yung yung conformable. So no fellowship and conformable. Wala po tayong pagtutularan kundi ang Panginoong Heso Kristo. Kaya kailangan nagsisiya sa tayo araw at gabi kung tayo ay kamukha ni Heso Kristo. Dahil sa araw ng pagtatagpo, makikita ni Heso Kristo siya sa kanyang makakatagpo. Kaya nga ating unawain. Ang unang ma dapat mong makita is the portrait of an ideal life. Yung larawan ng isang dapat na tunay na buhay. The portrait of an ideal life. A ano po kaya ang larawan? Si Pablo po ay nakakulong. Alam niyo ang kulungan dito sa Philippi? Ilalim po ng lupa, walang ventilation. At ang namamatay na mga hayop dun sa loob ng kulungan, wala pong paglilinis doon dahil ang talagang intensyon, kaya ikinukulong para mamatay. Kung hindi sa sama ng loob, ay sa mga sakit. Dahil hindi nila ibig na lumaya pa ang sino mang preso. Pero ipinakita ni Apostol Pablo ang susi kung bakit siya ay nagtapos doon sa kaniyang takbuhin. Kaya nga po kung ating unawain, marami ang mahinang kristyano dahil nakatingin lagi sa pera. Tingnan mo ang iyong katabi, sabihin mo, hindi ka naman mukha. <laughs> Kapag hindi ka nakapag dahil wala kang pera, ang ibig sabihin, hindi ka nabubuhay sa pananalig. Kapag hindi ka gumawa dahil kapuskan ng pera, ang ibig sabihin, hilaw ang iyong pananalig. Dahil ang pananalig ay pagsisimula sa wala. Amen po ba? Amen. So, kailangang makilala mo ang Panginoong Heso Kristo. It is not only knowing about Jesus, but living with Jesus. That I may know Him. Eh siya po ay pariseyo, graduate siya kay Gamaliel. Siya po ay miyembro ng Sanhedrin. Nasa kanya na po ang mga plus. Pero ang kanya pa rin tanging hangarin, malapit na siyang mamatay dito, time I may know him. Wala siyang pinagpasyahang kundi makilala si Jesus Kristo. At laging tandaan natin, walang sino mang tao. Kaya ako naawad do sa taong nagsasabing kilalang kilala ko na ang Panginoong Jesus. Anyone who claims that he knows Jesus extensively is saying forthrightly that he is aspiring for another trouble. Hello, <laughs> no. because knowing Jesus is through suffering, through troubles, through problems. Do not plan for a problem-free life. Hindi puto to yun. That is not. That is not true. Dahil ang promosyon po ay galing sa mga problema na nalutas. Kaya kailangan mabuhay tayo sa katotohanan at ang katotohanan, kailangan natin ng Diyos. Kailangan natin ng Diyos. Ano ang sabi nung lalaking napakayaman? Napakayaman ko, sobra ang ani ng aking lupain, ba, aking gigibain, ang lahat ng aking kamalig at ah, magtatayo ako ng mas malaki. Ano ang sabi ng Diyos ulol? Alam mo, kung buhay si Jesus Kristo siya ang nangangaral ngayon, maraming uuwi. Dahil lang ginagamit niya salita, ulol, ulupong. Pero ngayon, ang mga pulpito, kailangang aliwin mo ang mga taong nakikinig para mapadali sa impyerno. <laughs> Pero the only uh, preaching that is backed up by God is bold preaching. And bold preaching is use the genuine word and do not. Huwag mo po iyong hahaluan ng mga bagay ng mundo. Do not dilute the message. Declare it as it is. That I may know Him and the power of His resurrection. What is the power of His resurrection? Yung kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay ay ang kanyang pagbabalik sa kanyang pagkadyo. So He is omniscient. He is omnipresent and He is omnipotent. So, any good thing that I might do, it is not me. It is Him doing it through me. Kaya nga po, gusto ng Diyos na magawa niya yung kanyang plano. Ibig ng Diyos na maipakita niya ang kanyang kaluwalhatian. Pero hindi nga alam ng maraming Kristiyano kung ano yung kaluwalhatian. Kaya kailangan maunawaan po natin kung ano talaga ang kaluuman ng Diyos dahil mismo si Jesus Kristo ay nagsabi siya ay Diyos na totoo na nagkatawan tao at sa pagiging tao niya, sabi niya, I came to do His will. It's not my will. And to finish His work. Kaya pag iyo pong hinaluan ng trabaho mo, ang trabaho ng Panginoon, mapapagod ka. Sasabihin ko na sa iyo, mapapagod ka at magtatapos ka sa tuwing maghapon, ano kaya nangyari? May nangyari kaya? So mag-aalin lang ang kadahil hindi ang gawain ng Panginoon ang iyong ginagawa. Pero kung ang gawain ng Panginoon, lagi kang matutulog ng mahimbing. At kung ikaw ay daan sa pagsubok, hindi mo sisisihin ang Diyos sa halip, ano ang gusto mong ituro sa akin? That is the real life of a genuine Child of God. So what is the portrait of the life that is designed by God? Una po, kailangang maunawaan mo na God desire you to take charge of the wealth. God desire that you are prosperous. Huwag mo pong katatakutan ng prosperity because prosperity is not money only. Money is the result of prosperity. It is not the seeking for wealth that will make a man prosperous. That is not that way according to the Word of God. Prosperity in Joshua 1.8, this is the true. Prosperity according to God. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but that Thou shalt meditate there in day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein, for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Kailan dumating ang success? If you are prosperous. And how shall we be prosperous? Prosperous by meditating on the Word of God, observing in order to live according to what he, we observe. Kaya kung titingnan po natin, yung observation ay napakahalaga. Dahil no sa observation, nagiging active ang iyong isipan at alamin mo kung ano yung iyong gagawin at kung ano ang iyong pananagutan kapag hindi mo nagawa. Kaya napakahalaga po na ating maunawaan. Si Job, nasa simula ng aklat ay sinabing banal, walang kapintasan, maalam sa Diyos. Palagay ko po wala sa atin dito na susukat sa uri ng buhay ni Job. Pero siya po ay itinuwid ng Diyos. After 37 chapters of the book of Job, kinumpronta ng Diyos si Job. At ang sabi, bakit ka nagbibigay ng payo na kulang sa kalaman? Why are you giving counsel without knowledge? Wow! Eh banal si Job, maalam si Job sa Diyos. Nag-aalay si, Diyo, si Job ng lahat ng pwede niyang ialay and yet, he received rebuke from God. Kaya nga po, kailangan umalis tayo doon sa pagpapalagay natin. Be not wise in your own eyes. Huwag mo akalain na ikaw ay sigurado na. Huwag na, huwag po natin gagawin na sigurado tayo dahil pag nagsiguro tayo, uuwi tayo sa complacency. And we will be stationary. And we will not be able to discern what will be the times in the season. Kailangan lagi po tayong sabik sa Panginoon. Amen? Kailangan pong lagi tayong uh, nagpapakaalab at nagpapakadalubhasa sa fellowship with the Lord. Amen. Communion with the Lord. Para dumating ang punto ng ating buhay na kahit tayo napakayaman, hindi natin ipagmamalaki yung yaman kundi si Jesus Kristo at maipamimigay natin yung ating kayamanan. Amen, Amen po ba? So fearless Fearless life only in Jesus Christ. Kaya nga po, unawain mo mabuti ang disenyo ng Diyos sa ating buhay, maunlad, masagana, malusog. That is the design of God for all of us. Kaya kung titingnan natin, nagsimula ang book of the Bible from Genesis, nagsimula ay sa paraiso. At nagtapos sa book of Revelation, na merong heavenly Eden. Merong Jerusalem. New Jerusalem from heaven. So all the way through, consistent ang ibig ng Diyos. Ano ang ibig ng Diyos? Worship, fellowship, communion. Kaya nga kung titingnan po natin, kailangan ito ay active sa ating buhay sa araw-araw. Ngayon, paano natin ito maaabot? So, let us Have a portrait of that ideal life that we are to aspire for. Number one, dedicate. So this is the uh, uh, portrait of an ideal life. So dedicated mouth. Kailangan talaga mo lang ang <speaking> iyong bibigay <Hebrew> sa Diyos. Kadalasan na abort ang ating pagpapala dahil sa padalos-dalos na pagsasalita. Pag minsan naiinis tayo, naiirita tayo at napakataas na agad ng ating pananalita na para bang tayo ay hindi na nagkakasala. Kaya dedicated mouths confessing and affirming Jesus Christ is Lord. 'Yun po ang isang nakita ko. Nakapagang kapag ang iyong bibig ay nakaalay sa Diyos, dahil kapag iyo pong laging ipinapahayag, yun pong sinasabing confessing, ang simple meaning po ng confession is to agree. So when I say Jesus is Lord, I am in agreement that He is Lord of Lords. I am in agreement that He is the one that I need. Nothing else. Amen. Ang ibig ba sabihin, Pastor, ay eh, hindi mo na kailangan ng tao? Nais ko pong ipaunawa, pag kasama mo ang Diyos, ang Diyos ang magdadala sa iyo ng tao. Amen. Kaya nang hihina ang dadalhin sa iyo ng Diyos ay yung taong magbibigay sa iyo ng pag-asa. Kung ikaw na may nasa kapanatagan, ang dadalhin sa iyo ng Diyos ay yung taong pasaway para hindi ka manatili sa maling pag-aakala. Kaya nga po ating unawain. Confess and affirm daily. Ano po ba yung affirmation? Sinasabi ko sa aking sarili, Jesus is Lord. So sabihin mo araw-araw sa iyong sarili, Jesus is Lord. Gawin mong personal, Jesus is my Lord. So kapag araw-araw mo yung ginagawa, magugulat ka. Dahan-dahan lumalakas ang iyong katawan. Dahan-dahan uh, kahit nakakaunti pa ang pera mo, ikaw ay maligayang maligaya na. At hindi ka naka nakatingin sa hanap buhay sapagkat ang may buhay ang hinahanap ng hanap buhay. Hello? Kaya nga iyong paunlarin ang iyong buhay. Amen? Ngayon sasabihin mo, Pastor, uh, para yatang mahirap gawin yan. Hindi mo mahirap. Imposible. Kung hindi po ako nabubuhay sa pagsunod sa Diyos, wala po ako sa world television ministry. Hello? So this is my life. This is my life. Dahil yung world television ministry, million po ang kailangan buwan-buwan. But because I subscribe to these wonderful truths, a dedicated mouths. That always confess, that always affirm to myself that Jesus is Lord. Amen. No one else. Amen. I was crucified with Christ. It is no longer I that live. So if I live, I will have trouble. Amen. But if Jesus lives, I will have also trouble. Amen. But it is in the positive point of view. Blessed are those who are reviled for my name's sake. Blessed are those who are persecuted Amen. for righteousness' sake. Great is their blessing, be joyful and glad. So if my life has no trouble, no suffering, I'm praying, Lord, am I living the life? Hello? Si Jesus Kristo ba ang nabubuhay sa akin? Pag kaya ko ako yon, pag hindi ko kaya, si Jesus Kristo yon. Amen. That is only the valid, valid proof that Jesus is alive. Nakukuha niyo po? Amen. Kaya pag ako'y mamamatay na four times, mamamatay na ako, I'm happy. Amen. Hindi ako natatakot sa kamatayan, I'm happy. Pero Panginoon, marami pa pong hindi maligaya. Kaya buhayin mo pa rin ako. Hello? Kaya nga po, unawain natin mabuti a dedicated mouth that confess and that affirm that Jesus Christ is Lord. Jesus is Savior. Christ is the anointed Savior. And the anointed, anointed means that the power of heaven is with Him all throughout. And then second, a life that always present, offer, and dedicate all that we are going to do. Sa bawat araw, akin pong iniaalay ang aking gagawin. Dahil ayoko pong mabuhay na hindi ko kasama ang Diyos. This is a counsel that I treasure. Do not go to a place where the glory of the Lord is absent. Amen. Kaya nga, pag iniimbitahan ako doon sa mga simbahang hindi nag-i-amen, marami nga sila, pero ayoko nang bumalik. Amen. <laughs> Alam niyo kung bakit pag ang simbahay hindi maingan, hindi buhay. Nakukuha niyo po. Amen. Panayang text. Uh, Pastor, kailangan ikaw ang anniversary speaker uli namin. Sa loob, -loob ko, patay tayo dyan. <laughs> kailangan ng simbahan ay buhay. Amen? Sumisigaw, pumipito, sapagkat siya ay nag enjoy sa Diyos. Amen? Oh, hallelujah! Glory! Kaya nga po ating unawain, we have to... Araw-araw po ginagawa ko ito. Pag minsan nakakaligtaan ko pero kinabukasan ulit sisimulan ko ulit. So ang unang ginagawa ko is to offer. Kaya mahal na mahal ko ang asawa ko at mga anak ko. I offer my life, my wife, mga anak ko, manugang, mga apo. Iniiaalay ko sila and then ipinipresent ko sila. Iba po ang offering, iba po ang presentation. At iba rin po ang dedication. Hello. Offering, presentation, dedication. At ganun din po sa gagawin ko sa maghapon. Sapagkat kapag nai-offer ko not na nai-present at na-dedicate ko ang maghapon ko, dumaan man ako sa mahigpit na traffic, dumaan man ako sa mga taong masasama ang ugali, I will never be affected. Okay. Bakit? Abay ka pa, hintulutan ng Diyos. Siguro kaya ako'y nasa traffic dahil inialay ko na ang buo kong maghapon. Nakukuha niyo po? Okay. Kaya nga, alam mo, ang buhay napakaganda lalo na sa Pilipinas dahil sa Pilipinas maraming kurap. Kaya marami kang uh, dahilan para manalangin. Amen? Marami kang dahilan para hindi, hindi pumanatag. Eh bakit ba maraming kurap? Dahil ang mga mamamayan ay ayaw isumbong yung kurap. Dahil gusto rin nila'y madalian. Mm, low. Gaganda po ang trapiko kung ire report ang lahat ng mga pasaway na driver pero nasa ng mamamayan? nakatingin sa walang tinitingnan bakit nahirati na sanay pero wag kailangan magkaroon ng pagbabago at ang pagbabago ay magsisimula sa iyo amen. amen wag kang uh, sisigaw. lord baguhin mo sila sasabihin sa iyo ng Diyos, ikaw muna ang magbago <laughs> at pag nabago ka apektado ang asawa mo at mga anak Purihin ng Panginoon at pag ang iyong pamilya ay maalam sa Diyos, maapektuhan ang kapitbahay mo. Amen. Ang unang apekto sa kanila, maiinis siya sa iyo. Nakukuha niyo po. Amen. At habang kinainisan ka, then you will have a material for loving. <laughs> Glory. So, buhay kayo ngayong umagang ito. Kaya ipagpapasalamat mo pag may mga nangyayari sa iyo, may dumarating na tao. alam mo, tandaan mo, ito po, kapag ikaw ay mayabang, ang ipadadala sa iyo ay yung makakapalang ugali. <laughs> yung abrasive. Hindi, obserbahan mo po yan. Ay, ako po'y napakayabang ko. Napakayabang ko po, kaya kailangan ako ay basagin. Kailangan padalan ako ng mas mayabang sa akin. At sila na may maipagyayabang, kaya ako ay tahimik. Dahil maipagyayabang sila. Ako na may mayabang lang na wala namang ipagyayabang. <laughs> kaya ako ay nananahimik. <laughs> Nakukuha niyo po. Pero, laging tandaan mo po, God is at work ginagawa po tayo ng Diyos. Kaya huwag kang uh, malulungkot kung ang ugali natin ganun, magtatapos ka rin dyan. Pag tumanda ka na, iiwan mo na yung pag-ugali. <laughs> oh, purihin ang panganan. Then thirdly, it's a life without offense before God and before men. So an ideal life, the portrait of an ideal life is a life that is not offensive to God and not offensive to men. At mapapansin mo na ikaw ay umuunlad dahil gusto kang kakwentuhan ng maraming tao. They are at peace when you are around. At laging pakikinggan ang iyong payo kapag ikaw ay nagsalita. Madadama mo agad kung ayaw sa iyo ng mga tao. At para maiwasan mo na hindi ka magustuhan ng tao, bayaan mo sila ang magkwento ng magkwento dahil wala namang pagkukwentuhan eh. Ikaw ay uh, umuo na lang ng umuo. Pakakainin ka naman eh. <laughs> Amen. <laughs> Basta laging tandaan mo. Ang pag pagkapwa-tao po, hindi mo i-insist yung kabanalan mo, hindi mo i-insist yung katwiran mo, sapagkat ang the best demonstration of holiness is not to speak. Bakit? Eh, hindi ka naman maiintindihan ng kausap mo eh. Dahil siya alipin ng kasalanan. Kahit anong gawin mo sa kanya, hindi kanya maiintindihan basta siya'y nakatuon pa rin doon sa akala niyang tama. Pero ibigin mo siya, kasamahin mo siya at isang araw makikita nila na kaiba ang buhay mo kaysa kanyang buhay dahil siya ay maraming pera, ikaw ay sapat pero ikaw mas maunlad, mas maganda ang iyong buhay, mas maganda ang mga sasakyan mo. At magugulat siya, siya ay sampung oras na nagtatrabaho, ikaw naman ay natutulog habang siya ay gising pa ay magtataka yun at sasabihin ano ba ang sikreto mo sabihin mo walang sikreto dahil hayag si Yesu Cristo amen. oh purihin ng Panginoon kaya nga dapat ang mga ngaral ay magsasabi tingnan ninyo ako at gayahin nyo ako amen. amen, so gayahin ninyo ako magkakaroon kayo ng magagandang sasakyan amen. na hindi pinaghirapan. Kaya ninyo ng uh, budget na luluwas ka lang ay 1.5? Gas at toll fee. Sabi ko, Panginoon, ako'y maligayang-maligaya sa iyo. Bakit? Ay lagi niya akong tinutustusan. <laughs> <Kukuha niyo. laughs> Kaya nga, magiging maligayang-maligaya sa Panginoon ang iyong bibig, ialay mo lamang ay sa Diyos, laging ipahayag mo si Kristo ang iyong Panginoon at lagi sabihin mo sa iyong sarili because when you speak to yourself that Jesus is Lord, you are telling your subconscious mind, your subconscious mind has no decision of itself. Kung anong marinig niya, yun ang kanyang gagawin. Kaya makikita mo, mga bata, ginagawa yung mga bagay na hindi mo naman itinuro. Bakit? Dahil po doon sa dictation ng mga napapanood niya at nakikita. Kaya e magsanay kan sabihin, Jesus is Lord, Jesus is Lord, or Jesus Christ is my Lord. Amen. At maunawa mo kung ano ang kagandahan nito dahil magkakaroon ka ng kapayapaan sa iyong kalooban. Amen. There will be peace inside. And then, you will be called as peacemaker because the peacemakers are children of God. Kaya nga po ating unawain ang pangalwa, think of think of the portrait. Di po ba tayo ay may larawan? Ako, may larawan ako ng asawa ko, larawan ng pamilya ko at laging naaalaala ko sila. Sapagkat ang larawan po ay magpapaalaala. So kapag naala-ala natin ang magandang buhay sa pamagitan ng ating bibig, you will be blessed through your mouth. Ikaw ay, tingnan mo po ang mga na ahentage. Matagal po ako sa sales, kailangang mahusay kang magsalita. Hindi agad bentahan ang usapan. Friendly relationship muna. Meron akong isang customer, ang tagal, hindi bumibili sa akin. Pero dinadalaw ko rin po siya. Kwentuhan lang kami. At uh, hindi ako nagkukwento tungkol sa akin. Pinakikinggan ko yung kanyang kwento. At na rinig ko ang mga paborito niya at napakahusay niya. O, okay lang sa akin dahil uh, kakwentuhan naman ako. Eh, isang araw, eh, binigyan ako ng P.O. na napakalaki. At nagpaulit-ulit na yung piyo. Bakit? Na-develop ang tiwala ko sa kanya at yung ibinigay kong tiwala sa kanya ang bumalik ay sa akin, you receive what you give. Amen? So, nagtiwala ako sa kanya at siya ay nagtiwala sa akin. So, P.O. Purchase order. And then, tuloy-tuloy yon repeat order. Kaya nga po, nais kong ipaunawa sa inyo, hindi po mahirap ang Pilipinas. Ang mahirap lang ay isipan ng tao. Nakukuha nyo? Huwag kang nagpapaniwala doon sa popular belief na ang pera lang ang may tao at ang tao ay walang pera. That is, may subliminal effect po yun. Huwag kang maniniwala doon sa mga gano'n. Ang paniniwala, pag tumawa ka, sabihin mo, hindi totoo yan dahil ako'y laging may pera. Magkano? Ay wala ka na ron, Basta ako'y laging may pera. <laughs> Amen? <laughs> It's a matter of, uh, of believing. Basta ipahayag mo lagi. Magkakasasakyan ito, magkakasasakyan ito. At isang araw dumating ang pitong sasakyan sa akin. At maraming nainggit. Ang sabi ko, alam mo, pag ikaw ay nainggit, hindi mangyayari sa iyo yan. Darating at darating ang iyong pinaniniwalaan. Amen? At wala kang pananagutan sa tao. Ang pananagutan mo ay sa Diyos because you keep on giving God the honor and the glory. Ang mainggit lang naman sa inyo yung mga tamad. At ang madaling tumanda yung mga walang pangarap. Na laging iniisip ay, uh, paglaki ko, ay, hindi ka nalalaki. Dahil may sama ka ng loob. Alisin mo ang sama ng loob at dadaloy sa iyo ang karunungan. Amen? Kaya nga po, isipin mo mabuti yung napakaganda. Laging unawain mo sa bibig mo. Magmumula ang iyong pagpapala as you meditate. Ano ang ginagamit sa meditation? Bibig. Kung ayaw mong bibig, bunganga para malaki-laki. <laughs> Amen? And then, habang iniisip mo, start it with prayer. So, iyo pong simulan sa panalangin yung iyong iniisip. Ano bang ba iniisip mo? Ang iniisip ko, ang aking mga anak, ay ayon sa Psalms 112.13. O, 3. Ano po ang sabi roon sa Psalms 112.3? Hindi po pwedeng mabuhay ako nang hindi ayon sa salita ng Diyos. Wealth and riches shall be in His house, and His righteousness endureth forever. So, sino yung tinutukoy dito? Iurong natin sa verse 2. His seed shall be mighty upon earth. The generation of the upright shall be blessed. So, pansinin natin, who is the generation that is upright? Ikaw. Sa'yo magsisimula ang saling lahi na matwid. Hello? Kaya yung iyong anak ay magiging matwid. Bakit? Dahil ikaw ay matwid. At ano ang mangyayari dahil ikaw ay nabubuhay na matwid, ang iyong anak ay mamumuhay sa katwiran. Ano ang mangyayari sa iyong anak? Verse 3. Magiging silang mayaman. Hello, wealth and riches shall be in his house, and his righteousness endureth forever. Hindi pwedeng hindi ka makapag-iiwan ng pamana. Kapag ikaw ay nagpatuloy sa panginoong Yesus Kristo, so start every day by prayer. Manalangin ka. Nananalangin ka ba? Amen. So anong ipinapanalangin mo? Pera? Wag. Panalangin mo muna ay makilala mo ang Diyos. Amen? Amen? Yes. At bahala na ang Diyos sa'yo. At pag natuklasan mo kung ano ang regalong nasa iyo, kung ano ang talentong nasa iyo, gamitin mo yan, hindi para sa iyo. Gamitin mo yan para ang iba ay magkaroon ng pag-asa sa Diyos. Amen. So use your gift Use your talent for people to have hope in God. Kaya, magdamit ka ng maayos, not for yourself. For other people to believe, to start believing God. Amen? Kaya pag sumunod sila, saan kaya pumupunta ito? Ba, pumupunta pala sa Green Hills. Hello? Kaya pala iba ang buhay nito. Hello? Bakit? sapagkat isinasabuhay niya ang salita ng Diyos. Amen. Hearers and not doers, they are deceiving themselves. Tagapakinig pero hindi manggagawa ng kanyang napakinggan, dinadaya nila ang kanilang sarili. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, huwag mong dayain ang iyong sarili. Hello? Napakayaman mo. Kung sisimulan mong bulayin ang mga salita ng Diyos. If you believe God, you shall be established. If you believe His prophets, you shall prosper. Napakasimple po. Kaya pag nag-sabi sila, mahirap magpastor. Kung hindi mo kilala ang Diyos, mahirap. Okay. Dahil mag-networking ka lagi para magkapera. Pero pag ikay laging nasa iyong tuhod, dadaloy ang kayamanan sa iyong simbahan. Amen. Bakit? Sapagkat iyong idadalangin laging maman kayo. Amen. <laughs> Amen. Pag mayaman kayo, malaki ang tithes and offering. Amen. Amen. Pag yumaman kayo, marami tayong mararating. Amen. At magiging kayong maligaya sapagkat maligaya ang Diyos. Amen. O purihin ang Panginoon. Yan ang palakpakan natin ng Diyos. And then, followed by study of the Word. Because prayer that is not connected with the Word Baliwala po ang panalangin dahil pag sinabing hindi nakakonekta sa salita ng Diyos ang ating sentro ng panalangin ay ang ating sarili. Panginoon, ibig ko na po nga kapumuti. Panginoon, ibig ko na... <laughs> hindi pwede yun. Kailangan ang ating layunin ay ang Diyos. Panginoon, ibig ko pong ikay makilala ngayong araw na ito. Panginoon, ibig ko pong higit na maging mas maalam sa relasyon ko sa iyo kaysa kahapon. Panginoon! So you are agonizing, you are shedding tears just to know Him. Woo! Glory! Wala po sa hanap buhayan, wala po sa profession yan. Si Andrew Carnegie, ang multimilyonaryo nung panahon ng depression, tumalon at nagpakamatay. Why? Because Jesus is not Lord of His life. Si Dale Carnegie, magpapakamatay na. Kilala niyo, si, siya po ay guru ng public speaking. Depresya doon sa panahon ng depression. Eh, sinalubong siya ng isang lalaking walang dalawang paa na nagtitinda ng lapis sa gitna ng gabi. At ang sabi nung putol ang paa, Sir, bumili ka naman ng lapis ko. Sa isip-isip niya, magpapakamatay na nga ako, ibibentahan e, pa ako ng lapis. Pero yung uh, tao ay habol-habol siya kahit walang paa at hawak-hawak siya, please, bumili ka naman ng lapis. Binigyan siya ng pera at iniwan siya. At habol ulit siya, binayaran na kita eh. Hindi ko na nga kinuha. lapis. Ayoko po ng ganyang negosyo. Gusto ko po ay kunin ninyo yung lapis. Kung ayaw niyo ito na po ang pera mo. Isip-isipin mo, depression time. That is integrity. At nag siya nakalimutan na niyang tumalon doon sa tubig. <laughs> Nag-isip siya, bakit itong walang pa ay nagtitinda pa rin ng lapis at maligaya? Ano kaya ang sikreto niya? At natauhan siya, ang kaligayahan ng tao ay hindi galing sa pera, kundi galing sa Diyos naman. Amen! Hallelujah! Kaya nga, unawain natin a fearless life only in Jesus. It doesn't mean that there will be no fearful uh, circumstances, there will be many. But you will not be afraid. Why? Dahil na sa salita ka ng Diyos, ikay nagbabasa ng Biblia, hindi mo man maintindihan, laging tandaan mo, kapag kumain ka, hindi mo alam kung yung nutrients ay pumapasok sa iyong katawan, pero kumakain pa rin tayo. Tama po ba? Ang salita ng Diyos, basahin mo ng basahin, hindi na kailangan pang magikang theologian o graduate ng seminary. <laughs> kailangan maunawahan mo na ang salita ng Diyos, pag binasa mo kahit paslit na bata, ipauunawa ito ng Diyos. Because understanding of the word is applying it into your situation kung ika'y lumalabo ang mata, ang ibig sabihin, salita ng Diyos ang katapat. Kung sumasakit ang gulugod mo, salita ng Diyos. At sabihin mo sa si Jesus ang Panginoon ng iyong gulugod. Amen? Sapagkat napakahalaga po ng malusog ka. Sino ang ayaw ng malusog? Sino ang ayaw ng uh, hindi nagkakasakit? Yung lahat ng gusto ng kalusugan at hindi magkakasakit, sumigaw ng Amen. Amen. O oh, Panginoon, may gagawin ka sa uh, umagang ito. Oh, hallelujah! Oh, purihin ng Panginoon! Hallelujah! Ngayon, madaldal po kasi tayo sa panalangin. Eh. Pero huwag mong kalilimutan, there is a time of silence. Be still and know that I am God. Kaya kung papansin din po natin, may boses po ang Diyos. Dahil kung hindi po sa boses ng Diyos, baka matagal na akong patay o kaya wala na ako sa paglilingkod. May boses po kasi ang Diyos. At tayo papatnubayan niya sa pamagitan ng kanyang boses. And God will reveal Himself in His Word, in His Son, by His Spirit, and through our daily circumstances. There are at least uh, four uh, ways that he will reveal his voice through his son, through his word, through his spirit, and through our circumstances. Alam mo, lulusog ka po at ikay tunay na maligaya sa panahon na ikaw ay kapos. Ikay tunay na maligaya sa panahon na meron kang nararamdamang kirot. At kapag ikay maligayang maligaya, na aalis na ang kirot. Magtatapos na ang kakapusan at aagos ng muli ang maraming pera. Para mabayaran mo ang broadcast. <coughs> Amen. And then, magtatapos ka po sa pagpapasalamat. Amen. At laging tandaan mo, ang iyong pagbibigay ay babalik sa iyo sa pamamagitan ng taong nagbibigay din at todo sa pagbibigay. Given, it shall be given back to you and men will bring it into your bosom. So, yung maaaring tanong ninyo, hindi ka ba nagtitiwala sa tao? Hindi mo ba kailangan ng tao? Kailangan ko po ang lahat ng tao. Pero hindi lahat ng tao makatutulong sa akin sapagkat kapag lahat ng tao ang aking sinundaan at aking hindi kaya't tulungan ako, Kaysa tulong, baka pabigat pa siya sapagkat baka alimurahin niya ako. Pero kapag sa Diyos, sa pamagitan ng aking tuhod, ang darating sa aking tao ay yung taong pinili ng Diyos na nagmamahal sa Kanya, nagmamahal sa Kanyang gawain, at tuloy-tuloy ang gawain. Walang pagsumbahat sapagkat siya ay maalab sa Diyos. Ang mga nanunumbata, yung walang alab sa Diyos, yung mga hilaw, yung mga bababaw, yun ang susumbatan ka. Pero ang maalab sa Diyos at dadaling sa iyo ng Diyos ang maalab na maalab sa iyo. Maraming pagkakataon po na dumarating ang pera sa hindi ko sukat akalain at napupunan ng mga unfunded check. Huwag po kayong gagaya sa akin na mag i ng check na walang pondo. Ako lang po ang may expertise doon. <laughs> 500,000 at kung ilan-ilan, i-issue -ilan, ko po yan para makapag-broadcast. At kailanman, hindi ako pinabayaan ng Diyos. Amen. Tapat ang Diyos! Hallelujah! Kaya nga, thirdly, gawin mo ito araw-araw. Itong narinig mo, gawin mo araw-araw. At maunawaan mo mismo magkakaroon ka ng personal na karanasan. Sa mga may asawa, affirm to your wife that you love, you love her to the wives, affirm to your husband that you love him. Yung tapik lang sa balikat. Napakalaki na pong assurance na, na walang ibang babae ito. <laughs> na walang ibang lalaki ito. So, alam mo, ako'y talagang tuwan-tuwa dahil kayo ay madaling hikayatin sa Diyos. So, don't stay, don't, don't stop, don't quit, just do it. Just do it until it feels good. Isabuhay mo lang ito hanggang maramdaman mo ang kapayapaan. Ang sabi nga ni Joel Austin, a setback is a setup for a mighty comeback. Kaya, laging iyong paniniwalaan na ang Diyos ay kasama mo araw at gabi. Wag na wag mong iwawaglit sa isipan mo Isang araw umiiyak ako dahil hanggang dito ang bayaran ko. Maliit lang naman yung bayaran ko nung umiyak ako, 1.6 million lang. Sabi ko, Diyos ko, ayoko na po, ayoko na. Ah, ilang oras ako nga ah, na tumataghoy. At ito ang narinig ko, Greg, kailan sa iyong buong buhay na nakalimutan kita? Na wala yung aking pagmamaktol? Wala po. Kailanman ay hindi mo po ako pinabayaan. No? pala naman eh, ituloy mo. Oh, hindi na bayaran. <laughs> laging pag-uusap po yan between you and God. To know Him and the power of His resurrection and the fellowship. Hallelujah. Para po tayo ay mabuhay na laging sinasamahan ng Panginoong Yesu Kristo. Hallelujah. So sa pagtatapos po, kapag naunawaan mo ang ginagawa sa iyo ng Diyos, hahangarin mo na siya araw at gabi. Amen. The moment you understand what He intend to do through you, then you will desire Him every day. Amen. Ang sabi nga ni Jente Franklin, ganito ang buhay. You have to be taught. Ang pangaluan, sabi niya, you have to search. And then you have to catch it. And then thirdly, oh, fourthly, ang sabi niya, you have to think of what you have learned. Amen? Amen? Naturuan ka? Amen? Uh, naturuan ka ba ngayong umaga? Amen. Kaya hanapin mo. At paano ang paghanap? Isabuhay mo. At pag naisabuhay mo, magiging bahagi ng dugo at laman mo. At pag bahagi ng dugo at laman mo, laging isa sa isip mo, kaya wait for another trial And again you shall be triumphant. Another trial, another victory because you were designed and your DNA is that nothing can conquer you, nothing can defeat you because in Jesus we are more than conquerors. Yeah. Greater is He that is in you than He that is in the world. Kaya ang kabuuan ng ating buhay ay si Yesu Kristo at ang tagumpay ng ating buhay ay si Yesu Kristo at araw-araw kay Yesu Kristo, patungo kay Yesu Kristo, kaya wala tayong talo. Manalangin tayo o Diyos na dakila amang makapangyarihan. Salamat po sa kaaliwan ng iyong salita at salamat po sa kalusugan na dulot nito. Malwalhati ang banal at dakila mong pangalan at magikaming lahat na matapang na manggagawa nito sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Glory. ang natapos na palatuntunan ay nagpapatuloy dahil sa inyong mga pinansyal na kaloob na ibinibigay sa Greg Durante Ministry. Para po sa pagpapatuloy ng programang ito, kailangan po namin ang inyong panalangin at pinansyal na suporta sa bawat kaloob ng inyong ipapadala. Anuman ang halaga, bibigyan po namin kayo ng anointing oil bilang pasasalamat sa inyong pagtulong at pagsuporta sa Greg Durante Ministries. May mga namiss ka bang broadcast ni Pastor Greg? Huwag malungkot, maaari mo na itong balikan sa pamamagitan ng pag-log on sa www.gregdurante.com. Doon sa ating website, iklik lamang ang mga video preachings na nais mong mapakinggan English o Tagalog o anumang mga title na nais mong panoorin at 24 hours, 7 days a week, mapapakinggan at mapapanood mo si Pastor Greg. Naniniwala kami na sa pakikinig ng salita ng Diyos, nandoon ang paglago at pagunlad ng inyong mga buhay at mararanasan ninyo ang biyaya ng ating Panginoon. Maaari kayong sumulat sa P.O. Box 4135, Manila, Philippines tumawag sa ating telepono o mag-text. Bisitahin ang ating website sa www.gregdurante.com. Maaari mo din kaming sundan sa Facebook at Twitter. Malugod namin inaanyayahan ang lahat na makadalo tuwing araw ng Biyernes sa aming revival at tuwing linggo upang sumamba sa Panginoon. Kung ikaw ay napagpala sa natapos na programa ng Great Day to Live, maaaring magkaloob sa